Dear Lady Love TV. Safe and Trap by Billionaire's Love. Tunghaya na po natin ang ikawalong bahagi. Ganun na lamang ang pagtataka ni Yael dahil pagdating niya sa classroom ni Pia ay wala siyang naabutan ni isang sudyante. Ang totoo ay sarado na ang pinto. Gayun man, upang makasiguro ay pinihit niya ang doorknob. He shook his head when he was convinced that the class was really over. Sumidip siya sa kanya wristwatch. This is impossible. Wala pang 5 p.m. Bakit wala na sila? Aniyat at isinuksok ang phone sa kanyang bulsa. He check his messenger. Napakulod siya ng noo dahil wala ang conversation thread nila ni Pia doon. Ano nangyari? Bakit wala rito? Last night lang. May chat pa ako sa kanya. Honey, nagpabuntong hininga si Venice at mula sa likuran ng binata ay niyakap siya nito. She tried to stay calm because she was guilty of doing something naughty. Ngunit mabuti na lamang at bago bumaba si Yael kanina, ay naisipan niyang burahin ang conversation ng kanyang boyfriend at ni Pia. Hindi niya lubos maisip kung ano ang magiging reaksyon ng binata kapag nalaman itong pinadalhan niya ito ng kanyang provocative na selfie. For now, she was safe. Ngunit paano kung magsumbong ang spoiled brat na yon? Surely she would hate Pia so much if Yael got mad at her. Baka naman umuwi na sila. Let's go. Wala na kayang ibang tao dito. Unless gusto mo pa ng privacy para mahalikan mo ako. Please, Venice, not now. Halata sa tono ni Yael ang pag-aalala. Ganon din sa mukha nito habang nagsisimulang i-dial ang number ni Pia. Nanigas ang kanyang panganang idikit nito sa kanyang tenga at walang ibang nag-nig kundi telephone operator. What the hell? Bakit out of reach? Mahina lang siguro ang signal kasi malakas pa ang ulan. Tugon ni Vinny sa kabila ng pagbabali wala sa kanya ni Yael. Sinamahan niya ang nobyo ngunit simula nang dumating sila sa campus. Ilang minuto pa lang ang nakararaan. Ay tila dead na siya nito. Ang tanging puweba lang na nakikita ni Yael. Ay ang jacket nitong suot niya. Sa lakas ng ulan ay pinasuot sa kanya ito dahil pansin nitong nanginginig siya sa lamig. Marahil kung walang Pia, mas higit pa rito ang ipapamalas ni Yael sa pagpapahalaga sa kanya. Kung nandito si Pia, kanina pa natin nakita. Pero wala. Nakauwi na yon. Kailangan ko masigurado, Venice. Lalo lumukot ang mukha ni Yael habang muling dinadial ang numero ni Pia. Patanaw-tanaw din siya sa paligid sa pag-asang. Baka nasa tabi-tabi lang ang kanyang hinahanap. Heat was creeping up Venice's cheeks due to irritation. Oh, come on, Han. Malaki na ang Pia na yon. Sigurado akong nakauwi na siya dahil marami naman pwedeng sumundo sa kanya, hindi ba? Ikaw na rin na nagsabi na may security company ang daddy niya. Hindi naman siguro siya nakidnap. Ye-el paused. He slowly turned to Venice and shot her sharp stare. Don't say that. Hindi pwedeng mangyari yan. Not again. Doon siya nagsimulang lumakad takbo. Just by hearing that Pia was kidnapped, sent a freaking scary chill up and down his spine. Pia? Umalingaw ngaw ang buo at nag-aalala nitong boses sa buong labi. May security guard sa di layuan na agad niyan tinungo. Ngunit hindi pa siya nakakalapit dito ay hinawakan na siya ni Vinny sa braso. Sandali nga lang, Yael. She made him spin to face her. kay ka, bakit parang o ay naman ang reaction mo? I was just joking around when I said that. Bakit naniniwala ka ba talaga na nakidnap si Pia? Can you at least calm down? Wala ka kasing alam. Yael hissed. He knew he might be acting exaggerated at the moment, pero hindi niya mapigilan ang sariling alalahanin na nakaraan. Unknown to many, he had suffered too from trauma due to that kidnap incidents. Hindi para sa kanya kundi para kay Pia. Nalayo siya sa kabanata nang hindi niya alam kung okay na ba ito o hindi. And now that Pia was nowhere to be found and he couldn't be contacted, his anxiety was beginning to raise without his control. But of course, that beat from the fact was not his girlfriend's concern anymore. Ayaw niyang may ibang makaalam ng madilim nilang nakaraan. She is my responsibility. Ipinagkatiwala siya sa akin ng daddy niya, kaya hindi ko siya dapat pinababayaan. Rene shoulders sag, fine, sorry na. Pero ganito na lang, puntahan na lahat natin sila sa bahay. Makasigurado tayo na safe siya. What do you think? Paano kung wala pa siya ron? Yael asked there was a vulnerable tone in his words. Mananagot ako kay tito. That is the only thing we can do, Yael. Kaya tara na at baka lumakas lalo ang ulan. Ayoko magpalipas ng gabi rito. Hinilan ni Venice ang braso ni Yael. It was the fact that if something happened to Pia, Yael knew that he was the one to be blamed. Hell, kahit matalik na magkaibigan ng kanila mga tatay ay batid niyang ibibitin siya ng patiwarik ng kanyang tito. Pero higit sa lahat, nag-aalala siya sa kababata dahil sa kapakanan talaga nito. He purely wanted to maintain her safety. Halos isang oras ang dumaan na makarating sila sa bahay ni Pia. Mabuti na lamang at huminto na ang ulan, kaya hindi na nila kailangan pang magdala ng payong. Hindi pa man nakakalabas sa sasakyan si Yael, ay napansin niya ang isang pulang sports car sa tapat mismo ng gate. Kanino kaya yon? Hindi naman mukhang kotse ng parents ni Pia. Nang siya kay Venice, ay ganoon na lamang ang pagtataka niya nang mapansing na mumutla ito, nakakatitig doon sa kotse niyon. Kilala mo ba kung kanino yan? No. Mabilis na tugon ni Venice. Pinilit niya ng umiti kay Yael at hinaplos ang braso nito. What if I stay here? Hihintay na lang kita. Hindi ka naman siguro magtatagal, right? I'm not sure about that, Venice. Ani Yael ay nagtataka pa rin sa reaksyon ng nobya. Teka, okay ka lang ba? You look tense. Baka dahil lang sa panahon, hon. Pakiramdam ko nga sisipunin ako eh. Inabot niya ang pisngin ng binata. Sige na, kung magtatagal ka sa kanila, okay lang. Dito na muna ako kasi baka makahawa ko sa loob. I will be fine here, don't worry. She smiled sweetly. Yell sighed. Ngayon ay mas kalmado na siya kaya mas nakikita na niya ang kalagay ng kanyang kasintahan. Bigla siya nakadama ng gilat dahil hindi niya sinasadyang kalad ka rin pa ang dalaga sa kanyang mga personal na problema. Now, his girl really looks sick. Kasalanan niya to. Huwag ka mag-alala. I just make it sure na nasa loob si Pia. Tapos aalis na rin tayo para ikaw naman yung alagaan ko. Buong araw, ikaw na nag-aalaga sa akin. So I will give the rest of the day to you. He gave Benice a quick kiss on her lips and got out of the car. In fairness, her guy had his own key to the gate. Pero hindi niya na ito sisitahin tungkol doon. Basta nagbunga naman ang buong araw niyang pagpapapansin. She felt she won this round against Pia. Kahit na nag-inarte ang kababata ng kanyang nobyo, ay siya pa rin ang pinili nito. She giggled soundly as she answered her phone that was ringing for almost two minutes now. Yes, kasama mo naman na naman ang shota mong hilaw. Halos magsara na lamunan ni Venice sa gulat. Bigla pa siyang napaayos ng pagkakapo at maya maya tumanaw sa labas ng sasakyan. Paano mo nakuha ang bagong number ko? Ako ang una nagtanong, Venice, babe. She raised a bro. I'm not your babe, Matthew. Hello, gumising ka nga. I've already dumped you over a year ago. Nakailang palit na ako ng phone na Jawa. Hindi mo pa rin ako tinitigilan pati kotse ng kapatid mo. Hindi ako tinatantanan at nandito nakaharang. What Aaron is there? Saan halos durugin ni Venice ang phone sa kamay niya. Nasa impyerno siguro. Doon mo puntahan. Padabog niya ang isinuksos sa bagang cellphone at halos humiga sa upuan. Kung bakit kasi nakakaliit ng mundo. Ano naman kasi ginagawa ni Aaron dito? Napatakip siya ng mukha. Shit, sana hindi banggitin niya Ellen nandito ako. At sana hindi magsumbong ang maarteng pia na yung tungkol sa ginawa ko. Ngayon ay totoong sumasakit na ang ulo niya. So ayun, dahil sinasamantala ko na na may offers, nag-drop ako sa school. Pero na-realize ko mas mahalaga pa rin ang studies. Kasi kapag nakatapos ako, mas malayo mararating ko. Pansamantalang humigop si Aaron sa bowl ng ramen. sa Saka nagpatuloy. Isa pa, Ayoko rin matulad sa kuya ko na umaasa sa allowance ng parents namin. May kuya ka pala. Nasaan na siya? Tanong ni Pia. Dahil sa pakikinig niya sa kwento ni Aaron, ay hindi niya na ang pangalawang bowl na ang hinihigop niya. Mabuti na lang at naro ang kanyang yaya Lina. Nandumating sila ay halos mga siya at manghina sa lamig. Ngunit nang bulagain sila ng homemade ramen ng matanda ay nabuhay ang kanyang dugo. Aaron shrugged. Una kakaalam. Mas gusto niya tumambay sa bahay ng mga kabarkada niya kaysa umuwi sa bahay. Minsan ko na nga lang siya nakikita sa campus. Pia Blink. Yung minsan sa school din natin siya nag-aaral. Unfortunately, matapos ilapag sa mesa ang bowl ay nagpuna siya ng tissue. His face looked satisfied. It was because of the delicious merienda and of course, he was in the house of his apple of the eye. Pero ang pag-uusapan ng kapatid niya ay bagay na hindi nakapagpasaya sa kanya. Kaya bahagya siyang napasimangot. Third year college na siya ngayon. BSIT yung course. Third year, BSIT. Natigilan si Pia. It was then she realized that Yael was also in the same course and college level. Hindi kaya kaklase yun ni Yael? Nakakadistorbo ba ako? Just as a cue. Pia gasped when she heard a familiar voice. Paglingon niya ay nakita nakasandal si Yael sa may hamba ng pinto. Nagsalubong ang mga kilay niya dahil muli na naman niyang naalala ang shot ng nobya nito sa kanya. Pero syempre, hindi na niya ito babanggitin pa. Mali ba niya kung inutusan ng binata si upang makaiwas na siya sunduin? Oh, bakit nandito ka? Yael stared at her in surprise. Tila ba nakarinig siya na imposibleng balita? I should be the one asking you that. Dire-diret siya siyang umupo sa silya na ni Pia. Nagingit-ngit man siya sa inis. Nakuha pa ang hawakan na mukha nito upang masiguro na wala itong sugat o pasa. Wait, are you okay? Sino naghatid sa'yo? Nang marinig niya tumikhim ang kasama ng dalagita, hindi man nais ay nalingon niya ito. And who the hell? Pinigilan niya ang sarili ng singitan ng the hell? Ang kanyang tanong. Siya si Aaron, classmate ko. Siya lang naman na naghatid sa akin kanina kasi napansin niyang wala akong sundo. Marahang ibinaba ni Pia ang pares ng mainit na kamay sa kanyang mukha. Ipinatong niya mga ito sa mesa. Kumain ka na ba? Pag-aalok niya. Iyon lang ang paraan upang hindi niya ito awayin sa harap ng kanyang kaklase. How she wished Yael would make the effort to thank Aaron. Hello. Aaron stuck out his hand. Dahil malaking tao rin siya ay hindi naniyaya. Kailangan tumayo upang iunat ang braso. Nice to meet you, kuya. You can go now. Mari inabolong ni Yael. Halos malaglag ang panganipiya sa pinamalas ni Yael. Namula siya sa hiya para sa kanyang kaklase. Kaya binulungan niya ang kababata. Ano bang sinasabi mo? Ang rude mo naman. Ako lang ba ang rude? Tanong ni Yael sa dalagitan ngunit kay Aaron nakatitig. Hindi ba rude yung kapag kung kani-kanino ka nagpapahatid samantalang nandito ako? Paano ko mapahama ka? Pia, hindi ko alam ang gagawin ko kapag may nangyaring masama sayo. Pia opened her mouth to utter a word. Pero naunahan siya ni Aaron. As you can see, Pia arrived here safe and sound. Masaya siyang nakauwi not until you show up. Inis na ganti ni Aaron. Kung bastusan ang labanan, insiguradong hindi siya magpapasapaw. Get lost, you jerk. Yael, yes. Nihatid mo na siya, diba? So ano pang ginagawa mo rito? Sinasamantala mo ba na wala ang parents niya? YL naman, nakakahiang ginagawa mo. Pia almost cried. Tila nais niyang matunong sa sobrang humiliation. Ano bang nakain ng kanyang kababata at ganito ito umakto? What if ikaw nang umalis? She didn't want to say that but it was the growing irritation in her chest that was talking in her behalf. Tinignan ni Yael ang dalagitan na tila tinatraidor nito. Bakit akong pinapaalis mo? Ang tanong is, bakit kasi sinundo mo pa ako? Hindi mo naman ako responsibility, hindi ba? Hindi ako ang dapat na binabantayin mo kasi hindi mo naman ako. She paused and cupped her mouth. Mabuti na lang at hindi niya naibulalas yun. You've been in danger once, kaya hindi mo ako masisisi kung ganito ako, Pia. Her guards were up again. Hindi na ako bata, Yael. Kaya hindi mo na ako dapat binabantayan. Hayaan mo. Sasabihin ko kay dad na ibalik na yung driver ko. Ayaw mo yon Hindi na kayo maaabala? Yael front confusedly. Maaabala? Kami? Sino tinutukoy mo? Umalis ka na nga lang, please. Tinuro na Pia ang pinto. God knew how much Yael wanted to stay and asked her what the hell really happened. At kung bakit tila may malalim na hugot ang inis nito sa kanya. Pero dahil sa desperadong pakiusap ng dalagita at dahil tila patalim na tinarak nito sa pagtataboy sa kanyang dibdib, ay nagdesisyon siyang tumayo. Walang sabi-sabi na nilisan niya ang bahay ni Pia. I'm sorry Aaron, hindi mo dapat nakita yon Todo takip ng mukha si Pia habang humihingi ng tawad sa kaharap. Gayunman sa loob-loob niya ay hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Simula noong muli silang magkita ay hindi pa nagkaroon ng ganitong katinding pagtatalo. Madalas dati ay parati lamang silang nagpipikunan sa mga pangaasar ni Yael sa kanya. Ngunit kaagad din siya nitong sinusuyo hanggang sa bati na sila. Ngunit ngayon, hindi niya lubos maiisip kung saan ang gagaling ang kakaibang pagsusungit nito at pati ang kanyang kaklase ay nagawa pang bastusin. Tumayo si Aaron at umikot sa mesa, saka tumabi kay Pia. Inalis niya ang mga kamay ng dalagita sa mukha at kinulong sa mga kamay niya. Huwag kang mahiya. Ako lang naman to. Saka hindi na bago sa akin ang nakakakita ng away. Sa bahay nga yan ang madalas na bumungad sa akin kapag umuwi ako. Minsan pa nga umagang-umaga -umaga, pero dinig pa sa kabilang subdivision ng boses ng mami ko kasi pinapagalitan niya si kuya. Madalas kasing umuwi yun ng umaga tapos wasted pa. Really? Pia, friend. Sa bagay, kahit sino naman siguro, may inis kapag may kasama kang ganon. Pero sana sa part niyo, maayos na yan kasi nasa loob kayo ng isang family. Sa amin kasi hindi ko naman pamilya si Yael kaya okay lang. Was it? Ngunit bakit pakiramdam niya ipinipit-pit pa rin ang kanyang puso hanggang ngayon? Bakit umaalingaw pa rin ang boses nito sa isip niya na halatang puno ng sakit dahil na rin sa mga sinabi niya rito? She couldn't deny that she was so affected from head down to toes. My parents tried to speak to him pero parang wala rin nangyari. Ewan ko ba? Aaron shrugged off. Nang mapansin niyang may bahid ng luha ang gilid ng mga mata ng dalaga, eh, hindi niya nagawang magdalawang isip na punasan ito gamit ang hinalaki niya. Huwag na nga natin pag-usapan yon. Ang mahalaga ngayon ay ikaw. Ano, okay ka na ba? Anong gusto mong gawin ko para gumana ang pakiramdam mo? Anong ramen? Bahagyang napangiti si Pia. Oh no, not another ramen. Nakita mo naman siguro nakadalawang bowl na ako. Baka mamaya niyan, madisqualify na ako sa Miss Insham kasi ang tabako na. Nanlaki ang mga mata niya sa kanyang tinuran. Bago pa niya bawiin yon, ay napasingap siya ng bigla. Nang yakapin ni Aaron. Finally, Pia, sasali na rin sa intrams. I'm so happy that you have decided. Nang bumitiw siya sa pagkakayakap, ay hinawa ka naman niya ang mga kamay ng dalaga. Hindi niya alintana ang pagkabigla sa mukha nito. Huwag ka mag-alala. I will be your guide since sanay na ako sa mga pageants. Babagal na tumayo si Pia. Namimilog at nalalaki pa rin ang mga mata niya sa gulat. Ganito ba sila ka-close ni Aaron para yakapin siya ng ganito? Ganun man, ipinagbaka sa kali niyang dahil lamang ito sa tuwa. Simula naman na magsimula sila mag-usap. Hindi ito gumawa na ikasasama niya. Aside from having undeniable good looks, Aaron seemed very nice. Mabuti na lang at hindi ito nahawas sa kuya nito. Kinabukasan habang masaya nag-aalmusal ng buong pamilya, si Pia naman ay tahimik at abala ang isipan sa pagpaplano kung paano sasabihin ang kanyang desisyon. Mayamay napansin niya ang kanyang mami na nakatulala lamang siya sa plato. May problema ba, Pia? Hindi mo ba gusto ang pancakes? Si Nanay Lina pa ang nagluto niyan as per your request. Mabagal na umuling si Pia. Ang okay po, mami. Bulong niya. Kinuha niya ang jar na lalagyan ng maple syrup at maingat na binuhusan ang kanyang pagkain. The sweet smell somehow made her senses relax Sabihin mo na kasi sa kanila. Kung ganon, anong problema? Tanaw ng kanyang daddy habang umunguya. May problema ba sa school? Muli siyang umiling until she took a deep breath to ready herself for the big news of her life. Ah, um, mommy, daddy, may event po kasi sa school and then sasali si ate Pia sa Miss Intrams. Sa inis ni Pia, kulang na lamang ay sa kapatid niya itusok ang hawak niyang tinidor, imbes na sa pancakes. You and your big mouth care. Ang tagal mo kasing sabihin, Tinulungan lang kita. Kerr said, grinning. Kaya siguro nagalit si kuya. Sa pagkakataong ito, tinakpan ni Pia ang bibig ng kapatid niya gamit ng kanyang kamay. Mabuti na lamang at katabi niya lang ito. Huwag kang maingay kung ayaw mong ibuko kita na may crush ka na sa school. Bulong niya sa tenga nito. Nanlaki ang mga mata ni kerat na mula. Ngunit hindi siya makaimik dahil nakatakip pa rin ang bibig niya. Hmm, doon na nagsalubong ang mga kilay ng kanilang mami. What's going on here? His mom asked and mentioned Pia to remove her hands from her brother's face. Tumalima naman kaagad agad ng dalagit at yumuko na lang. I'm sorry, mommy. Ano ba itong tinutukoy mo? Tanong naman ang kanyang dade na naka-inom ng tubig. Tama bang dinig ko, Miss Intrams? Opo, nakayuko pa rin sagot ni Pia. Kasalanan po ng mga kaklase ko kasi akong tinuro nilang lahat. Pero kung hindi niyo ko papayagan, maiintindihan ko po. Sasabihin ko na lang po na ayaw nyo. She closed her eyes, pleading with the air that her parents approve of her participation in the school pageant. Kung bakit kasi napa-oo siya kahapon kay Aaron. Marahil dahil sa inis na rin kay Yael. At sa inasal nito kaya nagdesisyon siyang pumayag. Pero ngayon na mas malinaw na ang kanyang isip ay tila nais niyang umatras. Well, that's good idea. What do you think? Walang kaso sa akin. Tinitigan ni Pia ang kanyang mga magulang na kapwa tumango sa isa't isa habang magkahawak kamay sa mesa. Pumapayag ang mga magulang niya. Tama ba siya ng pagkakarinig? O sila ang mali ng pagkakarinig sa sinabi niya? Sigurado po ba kayo? Salita ng tingin niya sa kanyang mga magulang. Linawin ko lang po mami, daddy. Sa Miss Inchamsion, hindi sa kahit anong sports. Yes, Pia. Alam namin. At don't worry dahil pumapayag kami. Maybe we've been a bit strict before pero malaki na at alam na namin makatutulong sa iyo ang ganitong klaseng exposure halos hindi siya kumukurap. Sa kanyang daddy man siya bumaling. Sa kanyang mga magulang, ang ama niya ang talagang mas mahigpit. Daddy, sure ka talaga? Her daddy nodded. Karapatan mo yon Pia. Maganda naman yung grades mo sa, sa klase. Kaya bakit hindi mo naman susubukan to? Hindi niya alam kung matutuwa o mag-aalala. Ngunit syempre mas lamang ang una. Salamat po sa support niyo. Sige po, gagawin ko to dahil may inspirasyon ako. Kayong dalawa. This was what she loved the most about her family, their conditional support for her. Kaya nga kahit pa paano ay nakarecover siya sa trauma na sinapit sa pagkakakidnap sa kanya noon. She grew up a big girl with strong and tough will at punong punuri ng pagmamahal ng kanyang puso. We believe in you, Pia. Her mommy said, beaming. Maya may napatingin sa kanyang relos. Sandali, bakit wala pa si Yael? Usually one hour before your class, nandito na siya. Baka nasa labas na at naghihintay. Komento ng kanyang ama. Nagkatingin ng sina Pia at Kier. She shot her younger brother a warning stare when he grinned. Pasimple naman niya itong sinay niya sana tumahimik. Saka tumingin sa kanilang mga magulang. Busy na po kasi siya sa practice ng basketball, kaya yun. Sabi ko magpapahatid na lang muna ako sa driver. Well, sige. Kung hindi na available si Yael, ipapashare ko na sayo yung driver ni Kier. Ha? Huh? Napanguso si Kier na sugestyon ng kanyang mami. Pwede bang ibang driver na lang kay ate Pia? Mumiti ang kanilang mami. Hindi sa tinitipid namin kayo ng ate mo, pero mas gusto namin na isang tao lang ang pinagkakatiwalaan namin tungkol sa inyong dalawa. Manong Dan has been with the family since I was in college. Kaya siya ang pinagkakatiwala ko maghatid sa inyo. At isa pa, tapos ng klase niyo. Hindi ba, care? Tanong ng kanilang daddy. Opo, pero... care side. Sige na nga. Nagpatuloy sila sa pagkain habang palihim na napangisisipiya. Pero may isang bahagi pa rin ng kanyang puso ang nalulumbay dahil hindi na si Yael ang maghahatid sa kanya. Tila nais niyang pagsisihin ng pagtataboy sa binata. She would surely miss him. Ngayon pa nga lang ang hinahanap-hanap niya na to. Kaya nga, nang gabing iyon, bago matulog ay naisipan niyang basahin muli ang mga nakaraan nilang conversation. Hindi niya maiwasang mapangiti at minsan ay matawa. Seryoso man kung titingnan si Yael, may tinatago rin itong malakas na sense of humor. Siguro ay sa mga kaklose lang nito ay pinapakita ang katangiang iyon at isa na siya. Bago pa siya mag-scroll pa baba ay nilagay niya na sa home ang screen. Ayaw niya nang makita pa ang huling mensahe nito dahil hindi naman ang binata iyon. At ayaw niya rin ang huling makita niya bago matulog ay litrato ng girlfriend nito sa messenger niya. She didn't want to delete it though. Ito kasi ay nagsisilbing paalala niya sa sarili na dapat ay iwasan niya ng kababata na dapat ay hindi na lumagpas pa sa pagkakaibigan ang nararamdaman niya para rito. Bago tuloy ang matulog, muli niyang binuklat ang brochure para sa si intrams. After scanning its code, agad na lumabas ang website nito sa kanyang phone. Ngayon ay mas nisidido na siya. She would be filling up for the candidates for Miss Intrams. Two weeks passed by and it was the time of intramurals in the university. Everyone was busy as honeybees at the same time, enjoying the designated games player man o hindi, aktibo sa pakikilahok sa nagaganap na programa sa loob ng campus. Meanwhile, at the campus stadium, hindi na magkamay ang mga nanonood ng basketball. They were even getting wild when their team made points. Ngayon ay mas lamang na ang mga ito kumpara sa kabilang kupunan. Yael glanced at the timer as he chased a player with number 2 on his shirt. Hindi niya inindanlik si nito dahil higit na mas mabilis siya. You can escape, dude. Bulong niya ng maharangan ito sa ilalim na ring. Mukha mo. Sabat nito sa kanya. Huwag ka masyadong mayabang. Tingnan lang natin kung anong magiging reaksyon ng audience kapag nilampaso namin kayo. Ginagawa yan hindi sinasabi. Ye elhis. Kahit naliligo na sa pawis ay hindi niya ito pinupunasan. Bawat segundo ay kasing halaga ng ginto. Hindi niya maaaring magpabaya dahil halos pantay lamang ang kanilang mga puntos. Sabi mo eh, tumalon ang player sa kanyang harapan dala ang bola. That was the time Yael made another glimpse at the timer. Nine seconds left for the freaking sake. Kapag naishoot na ungas ang bola ay panigwara doon panalo mga ito. Ngunit umikot-ikot lang ang bola sa ring at kalauna hindi pumasok. Dahil dito ay walang hinintay na sandali si Yael. Pigil lang kanyang hininga na sinalo ang bola. Nang lumapag siya ay muling tumalon at dinakdak ito sa ring. Ilang segundo siya rito'ng naglambitin bago bumitiw at natumba sa ground. He didn't know what had happened until his teammate to reach for his arm to pull him up. Mayaway, buhat na siya ng mga ito habang sinisigaw ang kanyang pangalan. Tumingin siya sa crowd at pinipilit ngumiti. He was happy that they won, pero tila may puwang pa rin sa kanyang dibdib. Kahit na isa sa mga humihiyaw sa kanya ay ang kanyang girlfriend. He was aware that something was missing, or rather someone. Nang ibaba siya ng mga kasamahan ay kaagad na tumalun si Vinny sa kanya. Congratulations honey, I love you. Bago siya makaimik ay hinaligan siya nito sa mga labi. Hindi alintanan lalong malakas na hiyawan. Siya ang unang kumalas dito. At nang muli niyang tangkain na magsalita ay bigla siyang natulala. Bigla kasing nahagip ng kanyang mata ang isang pamilyar na figura na nakaupuroon sa mas mataas na bench. Pia, batid niyang hindi siya namamalik mata lamang dahil kasama rin nito ang kaibigan na si Dolly. Ngunit pansin niyang nakasimangot ito bago tumayo at umalis sa pwesto nito. Galit pa kaya siya sa akin? I hope she's proud of me too.